Inom kami. Carlo Rosé, ito. Dali. Ayos mo daw. Kunwari, Ayos mo! arte-arte itong senyora na to. Ito is my model. Ayan ang walang-wala guys. O 2.5 lang naman na Carlo Rossi. Diba? Pero masarap siya. Masarap, really. Ay, masarap ang kinain ko. Arte mo. Ang arte-arte nito yung senyora na to. Ate Glenn, nasaan yung ano mo? Ay, Ay, sorry. naman. Naku, ang taas naman ito. Hinihingal bigla. May eyes Ang dyan. taas oh. Ay, oh! Yung ice mo! Ikaw na magtipak. Malaki yun eh. Saan bang ice? Masarap. Ah, ito oh. Oh, sarap no, di ba? Naubos yung food. Ito nga, nakakaano tayo. Nakakalanghap tayo ng hangin doon. Diyos ko po. Oo, ang init nung kanina, Ems. Pangit doon, kaya buti naman. Kaya lang, ayan ka na naman, complain ka na naman. Sabi mo sa akin. Sabi ni Irene, oh, tamsak dan. Sino? Si Irene. Si Irene. Ate Rin, halika na! Halika na! Ang daming food! Sunod ka, dalhin mo na lang print mo ah! Maraming pagkain, te. Inuman na tayo. Miss Beautiful ate. Hi, sis. We're still waiting for you here. Ayan, Irene, oh, ang daming pagkain, oh. Hindi kaya ng 4 katao. Wala yung takip dito. Asan takip? Takip. May ano? May ice. May ice doon, oh. Ipin ko, ba't sa i-crack ko? Ano ba yan? Ate, dalhin mo na lang yung isang laing. May laing dyan eh. Nilagay ko Naku, dyan. ayoko. Hindi ako nakain ng marami sa bahay. Ngayon, may laing ka pa pala, oh. Sabi mo kasi kapiranggot. Nagulat ako. Ang dami naman pala. Sabi mo, ikaw lang kumain yan. Sobrang isang box pa naman pala. Isa lang supot yan. At sabi mo, sobrang liit. Isang supot yan. At sabi mo, sobrang liit. Tunaw na yung ice. Sige po. Huwag kang magpakita sa garden. Kainan na, inuman na. To celebrate Autumn Festival. Happy Autumn Festival. Alam mo, ng araw, Ems, muntik na kami ng sa pulis. Buti ka mo, walang pulis. Bakit? Nagaling ng ano, ng restaurant, nagyamtya kami ng matanda. Oh. Siyempre, nagtanggal kami ng mas dalawa, nagbayad siya ng... Siyempre, nagtanggal kami ng mas dalawa, nagbayad siya ng ano sa counter. Kalain mo, malapit na kami sa bahay, doon ko nakita, wala pala kami mas dalawa ng matanda. Buti ka mo, binati isa ng kaibigan niya. Kung makita ko, walang mas ang matanda. Ako, agad-agadin ka, buti ka mo. Buti may walang dala kang pulis. mas. May mas kami sa bulsa kasi nagyamtya nga kami. Naku, kung wala yari kami. Naku, tarak-tarak, Oo. 10,000. 5,000 yun. Tapos dalawa kayo, 10,000. Oo. Dalawa kami. Goodness. Ngayon eh, hindi mo na daw mapapansin ang pulis ngayon kasi nakasibilyan sila. Buti ka mo at walang pulis na nasa loob. Ganda naman din yan kasi kotse. Para sa iba. Wala daw. Nakasan mo, te? Walang rason-rason. Dugog na nga. Ah, durog na? Durog, hindi naman yata kasi Durog na ang puso, dinurog mo pa. Wala na yata ang ice eh. Tingnan mo nga pawis ni, ano? Ano nga, oh. Uy, tingnan mo nga yung pawis niya sa likod, heart. Puso. Hugis puso yung pawis mo. Ayan, ice, oh. Wala na, natunaw na. Kanina pa kasi umaga, sisuglap ko, tumapas. Ito ba ito? Kung sana kayo ma'am, kaso na, kahit pagalitan ko ako, huwag na. Huwag pwede ko na pinito. Huwag na, uy. Hindi na ako pinabahan. Ikaw ang ano? Ikaw ang masisisi. Bakit? Hindi mo mapinatayan. Nakaano ko Kaya kayo kasi kasama. siyempre pag nagyamtya, nagtatanggal ng ano. Hindi siya masyado. Maganda nga, masarap. Masarap, di ba? Bukas ka siya. Hindi naman ako sanay. Ay, yung ano mo? Kaya sanayin mo. Baka pagdating ko doon sa bahay, sir, hindi ka Mamaya kitin yung amo mo. Sir, wala ba si mom? Nanawin ka sa wala. Hindi, nag-video. Sana
Kasi, hindi talaga ako sana yung minom. Oy, kunwari, bumili ka nga ng... Yung bangkuhan ka, bumili ka nga isang... Beer lang! Oo! Totoo, ito, hindi maubos ko. Kalahati lang. Diba, yung maliit? Oh, Yan lang. May limit talaga. Uminom ako ng beer, may limit. Ayaw ko yung kasi, yung parang lumulutaw yung isip ko tapos hindi na ako makalakad. Para kontrol. Uminom naman, pero kontrol lang man tayo eh. Yung lasa te. Okay lang. Light. Walang ice, Glenn. Okay lang. Magkaedad ba kayo? Matanda pa ako sa kanya. Ha? Silang dalawa magkaiba. Matanda ako sa kanilang 5 Bakit taon. green ka lang? Ay, ba't mag-ati-ati ka pa dyan? Oo nga, ba't ka nga naman mag-aati, aba? Oh, naku, lumang tutugin na yan mga ganun. Ati-ati ka pa. Aray! Ano ba yan? You must be respect to the older. Hey! Asa ba yung takip sa isa? Kung ako magsasabi sa'yo na, Ruina! Bakit? Nako, ganun. Siyempre, mapipikon ka, no? Ang layo ng gap natin. Hindi, masarap 20 naman years. tawagin ng ate. Ruina! Ang ganon. Kasi, Oy, try mo ito. Ano to, purple sa ilalim eh. oh, lagay mo lang dyan. Sweet. Oo, sobrang tamis. Nakain ako, naubos ko yung isa Pero kagabi. ayun po yung kaya itlog. So, ano sa bed ko ha. Ito ba to? Wala, hindi ko nakain ng itlog. Gusto niya May yung... itlog naman sa gitna. Putik-putik. Mak, hindi ba kaya kaya sa yuti yung may mga nuts din sa'yo? Gusto niya ito yung mati. Hoy! Ano gusto mo yung itlog? Yung gusto daw yung itlog matigas. Oh, may ito pa matigas. Mas gusto mo may saging itlog na matigas? para ano yun? Parang ay... Ano, may trail? Ngayon? May trail? Hi! What? Indonesia? No. Pilipina? Yeah. Pilipina ka? Oo. O, Chinas? Ay, Dito kasi kami nag-aaral. Sige lang. Ay, ito bang tambayan niyo? Oo. Chinas. Ilan tayo? buti nga, hindi ka nagsasabi sis. Okay, ano muna tayo? Ilagay ko. Lugar ko to, umalis kayo! Sige lang. Ito pa inyo. Nagbayad ka ba? Nagbayad ka ba? Ay, paalisin mo kami? Okay lang, uy. Taga rito din ako ah. May inintay ka sis? Yung mga kasama ko. Cheers. Oy, cheers! Kain. Oy, cheers! Akala ko nandito na sila. Cheers! Kain tayo. Cheers na ka. Sa ating Glenn. Cheers! Cheers! Happy Autumn Festival, ate. Huwag ka namang palatang senior ka na. Ay, bakuba-kuba ka na. Lasing na ko. Lasing. Ali. Oh, gusto nyo? Coke! Coke na kulay kulay puti. puti. Gusto nyo? Oh, ito oh. Katabi ko. Bilis na malubat yung buhok ko. Ay. Ayun. If you look your way, remember yesterday. Remember me. Ano sila? Oo, wala na. Tayo. Wala na tuloy sa patugtog eh. Ayan, pakante. Punta pa kayo na Central. Mamaya.
Kasi pipirmahan ko nga, hindi ma-deposit yun sa account. Sama ka sa sis. Saan bangko? Ay, remito. Kasi sila na mag-deposit. Kasi hindi pwede mapalitan dito eh. Sila mag-deposit sa account ko. Account mo saan? Sa BDO. Sa Pilipinas. Ang dami namin pagkain, guys. Wala. Wala. Salamat. Birthday namin lahat. Kain ka. Mayroon naman ako pagkain. Hindi nga sure. Hindi, Ang dami namin pagkain. darating naman yung sila ni ate. Pinapawisan na si Emily! Hi, Emily! Thank you, God, for today. Today's blessing. Ay, blessing ka pala, no? Kaya pala, Asalong ko pa. kaya pala yun ang sinasabi mong, Ito lang na- alam mo, blessing mo. Hindi lang yan, Teo. Meron pa ba? Di ba may blessing? Daming blessing. Pautang ka man. Pautang ka na naman. Ano ipapautang mo sa'yo? Hindi naman dito yun. Boy, may talking. Ito yun? Live ni Ate. Dagdag ko pala to. Ano, kasi mahinang sila. Putol-putol ba? Putol-putol. Hindi na Kaya yung, ano ba, yung, hindi na nila natapos. Last naman na tayo. hindi na yung kanina. Oo. Hindi nila hindi nila hanggang Sa sa primero lang naman ang ano nila, yan ang nanood. Siyempre, yung pinag-usapan mo. Ano ka unday? Samay ka. Kala naman ni Henry, pinag-usapan siya eh. Hindi naman yung Kaya, nanonood. ha? Hindi naman yung manonood siguro. Nanonood eh. Nanonood ba? Kasi bakit nakaano siya minsan sa akin? Kung hindi siya nanood. Ah, sa Facebook siguro. Saan? Ayun, no, may bago kami kapitbahay, guys, oh. Newcomers. Mga pahingaw. Senyora, inom pa. Palagi naman walang ano. Ayos nga naman tawagin nga senyora, hindi naman nila alam, no? Kala mo, amo kanila na sinawag ka senyora. Basta wag mo lang daw citizen. Huwag lang dugtungan ng citizen. Wag daw dagdagan ng citizen. Senyora lang. Hindi, senior. Senior lang. Wow, senior. Huwag yung Mayra. Ayan guys, oh, baka gusto nyo akong tulungan Konti sa lang yung niluto, tapos apat na latang konti, beer. tapos Hindi ko yung hindi na kaya. malaya, naubos na pala. Ay, nako. Yung ano mo, yung kakikay mo, sana inano mo yan, i-vlog mo yan. Yung kakikay. Ikaw. Oo. Di ba? Ano yan? Papatok Kasi yan. gusto nila Yan yung gusto mga gusto ganyan ng mga eh. tao yung kakikayan mo. Oo, dapat inano mo yan Dapat eh. nagbablog ka. Tamad ka. Kasi ang mga tao gustong-gusto nila yung nakakatuwa ba? Oo, nakakatawa. At saka yung mga madaldal, ganon, yun ang gusto nila. Gusto nila Yung yan. nagpapatawa ka. Tignan mo si Mahal. O, di ba si Mahal? Ay, huwag mo gayahin si Mahal, matay ka kaagad. Hindi si Mahal nakakatawa, komedyante yun, pero
Tanggalin mo sis yung ano mo, yung Nakakahiya ate. para makita mo mamaya, ay ano mo tuloy ako, subscribe mo ako para makita mo yung itsura mo sa vlogs ko. Mo si ate. Naka ano to, naka live to. Nagbablog kasi siya eh. Sige nun ate. Oo, iso Kunin mo yung ano, kunin mo yung mask mo. para makita mo yung mukha Para makita mo yung ano ka, mag-hi ka naman. Ay, hello, ay. Tanggalin mo yung ano mo para makita mo. Magkaway, ganyan talaga. Ito. Wala naman eh, ano naman tayo, social distancing Gusto naman ako tayo. mag-vlog pero nahiya ako. Sa permiro lang naman eh. Ayan. Lakas tama, Emsa. Uminit na ba? Uminit na ba si Carlo? Medyo minute si Carlotte. Hindi. Eh ilang 2.5 bata yan eh. Carlo Rose. Inom ka sis. Medyo mahaba ito, no? Sayang, patay na sila. Wala lang, si Mix kawawa. Ay, talagang may Pero relasyon siguro pala may yung dalawa relasyon na yan. yun. May ano yan sila. Meron pala talaga. Kasi bakit kasi Ayaw lang yan aminin ni, ano, ayaw lang na aminin ni Mick, pero mo ano yan sila, kita mo halos Meron daw nagkakahalik. silang nakita sa ano sa cellphone Oo, ni may mga sweet daw na mga ni conversation. Mahal. Balak daw nila magpapakasal sila itong December. So, yun. Yun daw talagang i-open na sana daw. Kaya kilig na kilig daw yung kapatid ni Oo, si Jason. ni Mahal. Kaya kasi Sayang. nalaman nila doon sa cellphone ni Mahal na binalik ni Mick sa kanila. Sayang talaga. Grabe naman makaalaga kay Mahal, grabe Oo, parang namang Tsaka halos nagkahalikan na sila eh. Kasi talaga magkatabi sila talaga. magkatabi sa pag Eh, hindi naman natin nakikita kung ano ginagawa. Sweet na nila. sweet talaga nila. Grabe. Kasi, Kahit sabihin mong kapatid, oo, hindi hindi talaga. napamahal. Grabe. Oo, sila sa isa't isa. Grabe. Tsaka lahat naman na naging jowa ni Mahal, mga ganyang ano eh. Mga hitsura. Alam mo pag kinasal si Mahal, Oo. doon sa tinatrabahoan ko, nakita mo yung dalawang picture na ano, yun yung boss ko dati. Nasa Dubai. Kaya ata nag-comment yung ako, jowa hala niya. doon pala si Mahal, kinasal sa ano ko, sa trabahoan ko. Hindi ko alam eh, wala na siguro ako doon. Pero sayang lang ba, nautlog ang ano nila. Ganun talaga. Kaya nga, sabi nga, pinagtag ko, pero hindi tinatadhana. Tinatana. Kaya yun ang ano ni Mexi, grabe ang Sobrang ano si Nick. Inom ka ba? ayoko. Hindi naman kasi Bumagsak na- talaga si Nick. Okay lang man yan. Hindi ako mahilig pag inom. Cleansing sa dugo. Tagalagay ng mga ano sa mukha niya. Grabe init guys. Grabe. Grabe talaga, paliguan pa, parang bata talaga si Mahal. Tapos Alagang alaga. Talagang alaga talaga siya ni Mix sa pagkain. Lahat talaga yung pagpakain sa kanya, yung Grabe, paliguan siya. Parang ano talaga ba? Pati nga pag siyar Lahat niya, na. siyar na sila. Oo, yung anuhan siya, yung bihisan, yung lahat ng mga pag umaga talaga, alagang-alaga yan. Ano na, i-prepare na yung damit niya, maliligo Grabe. na si Mahal. Lahat. Grabe, sabi ko, ang swerte naman ni Mahal. Sana. Buti pa nga si Mahal. Oo. Nakatagpo ng Kaya namin, no? Ay, naku. Sayang ko. yung mga magaganda ka rin. Yun nga. Nakatagpo ng ganyan. Si Mahal na, Diyos ko, makita mo naman itsura. Tama. Hindi naman tayo Oo, mag-judge. hindi naman. Oo. Kaya lang maano lang. Mabait naman din siya. Kasi mahal na mahal siya ng mga pamilya ni ni Mix. Lahat talaga. Pinalik sila. talaga daw lahat yung Oo, alam mga mo lahat gamit ng niya. gamit ni Mahal. Tsaka kung, Pinalik ni Mix mga alahas ang dami. tsaka kung pangit ang pakita yan sa kanya, matagal na umalis si Mahal dun sa... Oo. Lahat Matagal sila na si sa ano ano, eh. oo, mahal na mahal nila. Kung ano daw ang gusto ni Mahal na pagkain, yun talaga Binalik ba susunodin yung mga nila. gamit? Pinalik ni Mix. Mga alahas niya lahat. Cellphone. Kaya nga ginigilig ang mga kapatid eh. Kasi pinalik daw para kasi pag pinakikita niya na Inom tayo. alala sila kaya pwede na binalik na lang sa pamilya. Kaya may nabasa mga conversation nila ni Mahal. Ang sweet. December talaga. December Kaya sana pala sila ano sila no, kung tanungin sila about sa mga ano, parang wala lang kung anong nakita nyo yun na. Yun ang sabi ni Megs. Kung anong nakita Pero nyo si yun Mahal na. kilig na kilig. Tapos si Mahal lagi talaga Ang wagas. wagas talaga. Tapos yung mata ni Mix. Oo. Ingat na ingat. In love na. Oh, na-in love na rin siya kay Mahal. Siyempre, lagi silang Kasi nagkasama. Mahal ang hindi naman yung sikat pa nun. Si Mick, si Mahal ang Oo. Si Mahal naman ang napakasikat Sikat na rin siya kasi alas
kasi siya yung eh. ano, Hindi model masyado. lang, pero hindi masyado. Si Pero Mahal talaga mula nang nag-ano. nagkatandem sila ni Mahal yun. Mas lalo. Ano siya? Sayang ba? Ganun talaga. Kaya ano, ganun talagang buhay. Gagawa. Pero ano na rin Pero daw at least yun. naman, namatay si Mahal. Swerte na rin daw yun ni Mahal kasi umabot siya ng 46 kasi yung mga dwarfies daw hindi na namatay. Ah, ganun Pero ba, ate? Oo, namamatay agad. Kasi Oo, pinaghingi ng niya- duwindi, no? Oo, kasi doon ano Mga yung maganda pala dwarf yung yun eh. kapatid niya. Oo. Mga maganda, mga matangkad. Siya lang pala ang Siya ano. lang. Pero Kasi ano nga, siya yung parang Oh, very lucky nga siya. Pero lagi sa pag-ibig. at least naman, namatay siya pero masaya siya. Naranasan niya yung Kahit, kasayahan. kahit ganun lang Oo. siya, yung inaano, Kaya nga eh. inaano ng tao. Oo, pinag-anuhan siya. Pero baliwala sa kanya yun. Kaya sabi ng kapatid niya si Irene, daig pa nga daw siya ni Mahal eh. Dahil nga, marami na. Aray. Ay, naku. Marami sana all nga. Sana nga all. So, marami Dami na kayang makakapagsabi na sana all. Tapos tatawag pa daw yun doon sa mga pamangkin ni Mix na ordera ng pagkain, kahit sa gitna ng meeting, tatawag yan si Mahal. Oo, mahal na mami na si Mahal. Kung ano ang sabihin na ganito ang pagkain na gusto niya, ano, susundin nila yun. Kaya di naman yun mahilig si Mahal sa mga gulay. Siya pa nga nagturo Si kay Mahal, oo, si Mahal. sa mga pera niya. Kaya nga, oo. Kaya marami siya. Ibig sabihin, hindi talaga ano si Hindi niya ginagamit si Mahal. Kasi kanya-kanya daw sila nagkita. Meron naman siyang kita, bakit niya Oo. talagang mahal niya lang din siguro. Kasi Napamahal niya siya oo, talaga. lahat naman tayo kahit anong itsura ng isang tao, kung doon talaga tumibok ang puso. natin, wala tayong magagawa. Kapag Kahit anong tumibok. Grabe. Pero alam mo, sa Love is blind. Love is blind. Oo, marami kasi rin taong mga panghusga. Parang hindi rin mamamatay. Lahat naman tayo mamamatay eh. Ay, ba't ang pogi? Diyos ko yung panapili. Ang ganda-ganda yung panapili. Kaya nga. Ay, naku. Ay, Lagi rin si Mahal pag kahit hindi ako magsasawa sa pag-ano nila sa mga, Oo. sa mga busy nila. si Ate Malungay, yung sa kapipahin namin sa building tech. Grabe, iniiyakan niya. Ay, oo, ako nakaluha Iniiyakan niya ako kasi, eh. oo, iniiyakan niya. Siya pang sila pa yung file niya. Grabe, umiiyak siya, hindi siya makamove-umupo. Doon daw katabi niya sa pagtulog. Oo. Lagi silang katabi. Tapos minsan nga, sabi pa, magkapaglaro pa tong batang to, oh, tingnan mo. Tingnan mo. Tapos sabi na nanaginip ako na nahulog ka, sabi. Kasi paano, pasimple-simple si Mahal, pero tinutulak na pala si Meg para mahulog sa higaan. Ano, ano yung parang baby siya. Oh, parang baby. Hindi yung pinaprank din siya ni Mix na hindi siya kinakausap. Umiyak siya noon. Oo, grabe, parang bata Ay, to. parang bata. Ganyan talaga. Kawawa naman si Mahal. Prank pala. Oo, pinaprank siya. 2 Pero days. grabe. Oo, 2 days siya hindi kinausap, di ba ate? Pero, alam mo, Oh, talak ito muna. guys, so kain kayo ng ano, Sira ulo talaga. Sira ulo. cake. Pero at least naman Mooncake. sweet siya. Kahit napaiyak niya si Mahal, Oo. pero inaano din niya. Ay, naku. Nakaka-inlove naman. Oo. Nakakaingit, di ba ate? Sobra. Kaya nga, Dami na kailan pa kayo tayo makakita ng Wala katulad niya, niya, Tino? hanap. Hanapin natin si Migs. Oo, sana nga, sana all pareho sa kanya. Si Migs ang hanapin natin. Ayaw naman daw niya din mag-girlfriend. O, tingnan mo nga. Si Mahal talaga ang ano niya. Tapos, ang sabi naman daw, ipatato daw niyo yung mukha ni Mahal sa kanya yata. Magpatato daw si Megs. Wow, sana all. Abangan natin yan. Naku, ano na. Ngayon pa siya magpapatato, patay na. Kaya nga eh. Dapat noon. Tapos, Darating naman din ang panahon na. Malay mo may dumating pang mahal ng berto. Oo. Pabura niya pa, mambubura siya ngayon. akala ko babae yan. Lalaki siguro. Lalaki yan. Sige nga. Ay, grabe. Ito na yan. Ang daming pagkain, Mems. Hindi kaya ubusin. Ang dami yung pala talagang baon. Take home!
Kain ka. Sino pala magluluto? May rice, may mga rice. Ay, ano naman kasi ako. Hindi ako nag-rice, nagbili din ako ng sardines. Ay, huwag mo nang buksan yung Oo, mamaya mo na yung kainin. Ito na, oh. Buksan, Sa gabi mo na yan sa hapon. Ito, ang dami na ng pagkain, oh. Huwag mo nang susunod. Uy, malinis yan. Ako naman nagluto. Ay, wala naman akong sinasabi. Huwag mo nang buksan yung sardinas ka. Wala naman Bisaya, akong dito, sinasabi. Bisaya. Ay, Bisaya. Bisaya eh. ako. Tingnan mo nga. Hindi mo ba itsura? Itsura, Bisaya. Bisaya. Ang itim. Kasi nagsasalita na ano ko kanina. Ay, alam mo, kapira, hindi na pala. Bisaya ko. Saan ka ba? Saan ka sa Bisaya? Saan? Sa Mindanao ako ti sa ano, Iligan. Interviewer ka na? Gan. Ay, Ako lang ano, marunong yung- magalit eh. Nagbablog ka ba ate? Oo. Pa-search mo ate. Ilongga ako, Oy, Ilongga. may ano ako dyan sa ano, Iligan. Yung maninay ko. Sa Iligan ate? Saan sa Iligan? Ay, iwan ko anong lugar yun. Sa Iligan. I-ano mo ako, i-subscribe mo ko para makita mo ito mamaya Ano yung ka na video pangalan mo? ko. Kaya ako Bisayan, dyan. Daisy Vlog. Para makapanood mo ito mga itsura mo rito. Ito, oh. Uy, ate, nakakahiya naman to yung sura ko dyan. Eh, bakit na? Mukha ka naman tawa. Grabe ka naman. Ano ba yung sura mo? Inusgahan mo pa yung sarili mo. Nakakaya daw yung tsura niyan, wala yun. Init. Kahit na ano, sa dagat to, pero ang init talaga. Sobra. Okay na yan. Kumusta man naman ang host mo? Taga rito siya. Taga yan. O, taga dito. O, dyan, o, sa Ocean. Hindi ka na napunta na siya. Dito, dito, sa Oceaneer. Jen, ang unang nag-ubit eh. Dito sa HK. Oo. Oceaneer. Dito nakatira. Nasaan kayo? Dyan din. Pero ano siya? Hindi kayo lumayas? Building, iba naman siya na building. Oo nga, pero dito siya sa Oceaneer. Oo. Siya ang first na Siya nauna nga ng eh. unang coffee. Pero wala, hindi naman Kaya kasi. ito Nahiya ako. yung sa ano niya, sa YouTube. Ala, ate, yung YouTube ko na ano. Yan mo lang sa ano, te. Ano ko kaya? Pagtura ang YouTube. Ano, te, yung cellphone ko. Nagka-problema yan eh. Eh, wala namang problema. Mag-ano ka, download ka ng YouTube. Hindi ako makadownload, te. Kasi na ano yun, para na lahat ng, marami akong apps dyan na delete na, ano. Kailangan ko pa yan ipaayos, te. Nabasag naman yan, eh, kasi nahulog. Na-delete kasi po eh. Hindi, yung ano mo na lang muna te, yung FB mo te, tapos i-ano mo na lang ako doon. Para magla-live din ako sa mga video mo. Ano, pwede naman siguro. I-search pa siya, tapos sign in. Tama? Sa ilang niya ako yan. Oo, sa FB mo na te. Pwede ba sa FB? Oo, pwede. I-add mo na, i-add. Ay, ganun, parang i-add mo na si ate. Tapos, pag kung may mga video ka doon, pwede naman kita na ano. Kasi kung may vlog ako, hindi naman ako. Tamad ako. Pag no time.
Ayan sa'yo? Bakit hindi maka-message? Sige lang tayo, baka ano yan? Hindi maka-message. Ay, ano mo lang, TV, i-screenshot ko na lang. Sige lang, may. Ayaw? Ayaw Tsaka wala siyang ano, mga Wala kasi app store ba? Bakit wala kang apps? Wala siyang Hindi. Google, wala rin Isang siyang po anong nangyari dito sa cellphone ko kasi Ano Anong tingin? bigay lang to ng amo ko. Tapos may, okay pa yun. Pag mga ilang, kasi mga, bago pa lang po dito, binigay na yan. Bakit 3 years ang na amo ako. mo, binibigyan ka ng cellphone? Kasi yun, ay mag-char. Kira mga ako na Oo nga, bira Swerte nyo naman na, talaga. swerte nyo na binibigyan Oo, kayo. bago pa nga ako kasi nagtanong siya, yung cellphone ko kasi sa kuwait pa ako noon. Kaya sabi niya, luma na daw yung cellphone ko. Sabi ko kasi sa kuwait ako noon, ilang years na. Di binigyan niya ako ng yan. Tapos, okay pa naman yan, pagbigay nila sa akin. Pero mula nang mag 3 years na ako, nagkabaliwaling ka, nabilig na yung mga, pati mga email ko, sabi ko, ano kaya? Gumawa ka ulit. lang. wala pa. Hindi Wala parang isang ipaano naman yan Google, ulit, di ba yung i-receipt I-receipt siya? siya. Di paano naman yung ano ko? Mayroon yan te dati, may YouTube pa ako. Marami akong ano, i-download na apps dyan. Kaso lang nabura nga siya. Baka hindi niya nakayanan. Oo, parang ganun siguro. Delay na. pati Hindi, pati kaya email, alam yung niyo, mga ang email ad buhay. ko na na-delete. Hindi rin na kaya, ang hirap ng buhay. Tapos nahulog pa ah. Hindi Oo, kasi kinaya. may Play Store na siya pero wala. Oo, hindi siya ano. te, hindi siya mag-ano te. May internet ka ba? Mayroon. Nakano ako sa Ipa-receipt mo yun, sayang naman. Diba? Hindi ko naman kabisado yung ano, Nang, yung sa FB ko. gawa ka na lang ng iba. Ah, pwede ka naman gumawa ng iba. Yung account Ano ko. ba yan, Pwede kang sige, gumawa ng cellphone iba. na to kung wala mo lang mga I-receipt mo mga lahat. YouTube na to. I-receipt mo lahat. Gawa ka ng panibago mo. Kunin mo yung pinaka-importante na i-add mo. Oo. I-receipt mo siya lahat. I-uninstall mo lahat para mo ma-update na lahat. Dali lang man yun. Kung ayaw mo, doon ka doon sa magpaano ng update, magkano naman 100 para siya na lang diretso at yung mabilis. Kung saan ko? Sa Sintral, mayroon. Sa Sintral. Oo. 100 na bayad. Oo. Pero kung Kasi sa Play Store pwede ka rito mag-download. Kaya nga, Hindi te. ba tayo? Nagkagaling kaya nga yan. ipa-receipt yan, te, kasi na ano Kailangan- yan, may na Kailangan talaga te, pa-receipt. Kaya matagal-tagal na hindi ko pina-receipt. Kasi hindi ko naman kabisado yun. Masabi naman kasi ako sa FB. Kasi yun ang ang message. FB naman, kahit Ay, pwede naman. Pero yung ano ko, yung account ko, yung Baka mamaya itong cellphone mo nakakunik pala to sa amo mo. Oo, hindi natin Kaya ba tayo maano? Baka. Palitan mo cellphone mo, baka inaano ka nila nito, Minumonitor binumonitor ka ka rin. nito. Kaya ganun din. Kasi ba, ba't binigay ka nila tapos hindi ka makaano sa mga ipilat kung Oo. parang may nagko-control. Oo. Kasi Bili nakakunik kang sila eh. bago, mamaya nakakunik to sa kanilang cellphone mo. Oo, sa kanila. i-monitor ka doon. Mayroon ganun. Oo, kasi di ba ngayon mga CCTV ngayon sa bahay, nakakunik sa cellphone na. Kahit nandun Yes, ka tayo sa bahay, cellphone- bitbit nila yung Cellphone cellphone nga sa daw yung kusina. amo ko Kita nila nakakunik eh. sa Canada. Oo. Palagi ako makapanood sa mama niya doon. Naka-live sa cellphone niya. Baka kaya Monitor. binigay niya to sa'yo kasi nakakunik to yung cellphone mo Oo. sa cellphone niya. Kung mag-cellphone ka, Kasi alam tingnan niya mo, yan. wala kang mga YouTube, wala kang ano, kasi wala ka, imposible. Ilang Yung years mga na number niya, alam niya. hindi okay. Yung pagbigay nila, naka-download pa ako noon. May YouTube ako, may white Viber ako, lahat meron. Kasi imposible naman na wala kang hindi ka pwede sa Google, sa mga YouTube, saka ano, yung App Store. Oo. Sa dali lang dito, kausapin ko muna yung chahil ko. Hello, ano ba Mayroon yan? siya Baka dito. ano niya kasi yung mga Ah, kumusta, CCTV te? na nakakunik sa cellphone eh. Ah, sa te? Oo. Ano te, pag kuhan mo eh. Kasi kauban na niyo diha. Kasi kauban ni Kuya Sing Balay. Sino yan? Sige, sinood ako. Hindi ka nalang mura lang na cellphone central eh.
Magkano kaya, te? Sus, ano, may 500, may 1,000. Pero madali siguro yung masira. Eh, Ay, at least maano ka, makaano ka, kagaya yan, tiyo, hindi ka pwede maski mag-add ng mga friends, wala kang hindi pwede. sige lang, te. Paano may Kontrolado ka lahat. Makabili din ako, te. Sige lang. Lote. Lote. Lagi din na, kuwan lagi. Kumusta naman ka, te, ate? Oh, mo ba? Maganda naman itong bahay te. ko, te. Ate Claire. Maganda, oh. Kumusta naman din sa Kumusta naman din sa Amerika, te? Wala rin bumili ha? Maliit lang na espasyo, pero marami kang paglalagyan. Pero pala, di po lang parang Parang ano lang na style niya, parang container van. Okay na po. Ako sa bali ay. Yan, Mau pala yan, te. pero marami kang malagyan. Kumusta man yung operasyon, te? Okay na? Okay na? Uy, sabay tayo uwi ha. Bantay. December yung expired mo, no? Ay, kinausap ako hapon ni ma'am. Sabi Daisy, kung ano ba, pag tawag ito, uwi ka man ng Pilipinas, sabay pa kami naglalaro. Hindi ko sabi, huwag ka na uwi kasi hindi ka na makakabalik. Gawa nga na may pito ngayon. Tapos sabi niya, saka ka na umuwi pag nung na-okay na raw. Kaya okay ma'am. Wala pa Sabi niya, akong balute. "Oh, what's your annual leave? Wala pa po Babayaran na lang kita." Sabi ko, "Yeah, okay ma'am." Sabi niya tuloy. Tama yun. Kasi di ba nandyan sa balikan, kahit pwede mo sabi na bayaran mo. Ay, sabi ko na na, bayaran na lang kita. Sabi ko, okay ma'am. Sabi niya, sige, magkailangan mo na sabi niya. Kung nagsagihan mo contract. Tapos nung nire-contract mo ulit ako, sabi niya, yeah. Sabi niya, okay. Kahapon sa akin. Kahapon ako nagkakainan kami. Kung ano naman, kung gusto natin, kung just in case naman makauwi tayo, ibibigay pa rin talaga yun. Ibibigay, oo nga, tapos may, kaya ayaw rin nila pati umuwi kasi ang laki ng mga gasto nila pag Oo, bumalik tayo. kasi mag-hotel anong gusto nila Oo. uwi tayo. O, 2 months vacation, 2 Oo. pay yun. Oo, kaya sabi niya, sige, bibigay ko. Sabi niya, sabihin ko na lang daw sa kanya. Hindi naman pwede na Tapos yung ticket natin. libre yun Eh, sa sa ano atin. siya, mataas ang katungkulan niya sa sa Cathay Pacific. Ah? Sa Cathay, si Mama, siya, may mataas ang katungkulan niya. Pera yun. Alam niya. Ano yan? Yung tango, Anong tango? Wow. tango. Wala ka lang ng pera. Wala lang, iba. Sahod ka na ba? Sa'yo, isang siguro ni ate. Sahod. Suso, wala pang sahod. Bago ka pala nag-YouTube, te, so, nakadali niya. Nung ano pa. Bakit Tsaka 700? Yung yung sa Ha? sa Pamem. Susog na yun. Ilang buwan Ano ba yun? Kasi di ba yung dito. Baka wala ka ng pera. Hindi lang kasi di ba managano ka, pati kung kay Peng, kay Mian. Pero diba? Gamitin mo muna. Pero hindi may mga Bisaya, te, mga mabait, di ba? Mabait kami. Hindi mo. Mabait Kunin ka mo ba? yung... Okay na yan. Kunin mo yung sahod ka ngayon. Diba? Bisaya ka din, ate? Sahod ka ngayon. Ako ba ngayon magsasahod na ako? Sino sabi na nila? Di ba mga-anim sunod Pang siya lima sa'yo? ka ba? Pang lima ka ba? Oo. Ako pang-anim sa akin. Ikaw yata ang Ay, ba't mo susunod. ibibigay sa akin? Dapat kila-kila. Okay lang, iti-text ko na na. Ay, sige. Oo, kasi nakita naman tayo eh. Para 5-5 na lang. Ay, hindi na rin ako magbabayad. Kay Raquel, i-minus nyo na Oh, 5-5. 6,000 talaga na rin magbabayad na sa'yo rin yun eh. Dahil ko kaya nga. Oo, 5-5 pa rin ang receive mo. 5-5 di ba ang receive? Magkano Ilan ba? pa tayo? Ilan pa na tanggap mo? 6,000 ah! Nagbayad na nga ako. Ay, nagbayad ka na, so Oo, 5-5 na lang. rin eh. Oo, 5-5 na lang. Ay, basta siyempre ako Ano? magbayad pa ako. Ay, ang nga, 6-5 dapat Ah, kung 6.5 magbabayad ka. dapat. Pero, 6.5 na lang. kasi separate, ay hindi ka Oh, nakasali 5.5. doon. Mayaman ka na 6,000 na lang. Mayaman ka na. Oo, tagay nga yung katig line. Ha? Na ano mo? Nadali? Kasi Ano sabi ko, mo sana sa akin. pinakulong ko. Ikaw talaga. Magkano ang kinuha? Upay. Bakit mura isip? Eh, yun lang naman 6,000 kailangan ko naman yung kasi. ano. Ito, yun lang naman kasi kailangan ko. Kung Ano kailangan. tanungin ka kung... Tatanungin ko kung magkano gusto mo. Saan mo iniinan? One side. Ano, Chinese ang eri? Oo naman. Ano tanungin ko kung magkano kailangan mo? Oo. Hindi sila nag-ano na presyo?
Ang sabi niya sa akin, 3.5. Tapos sabi ko, ay tama na yung 2.5. Kasi Bakit Pilipina? Chinese. Maganda pa naman. Ay, kukunin ko nga ngayon. May ganun naman. Ano kayo silbi ng cellphone niya nung walang mga... Oo, sayang. Thank you, Tia. Ikaw talaga, nagbayad ka pa. Ano ka pa? Wala yung kabuhay-buhay. Yung cellphone mo kung walang Bayad na mga ako sa YouTube. paglawagan. Yehey! Yan ang magsasahod, oh. Yan ang magsasahod. Ito, oh. Ito. Yan ang magsasahod today. Paluwagan ang yaman niya ngayon. Kaya mo naman eh. Bayad na ako, ha? Thank you. Bayad na ako sa'yo. Kanina ka pa na yung ano mo, koloritin mo. Hoy! Natas na tayo. Tagay! Asan na? Ayan pa, inumin mo siya, oh. Uminom ka, pagdating mo tuloy, pag murahin mo yung amo mo. Pagdating ng kasama mo, awayin mo. Sabihin mo, Ang tagal nyo! Parang zombie. Parang zombie. Yung sinasabi niya sa akin, ay, wala si ma'am. Kayo na lang dalawa, sir. Ayan na. Talaga nga ano ni mama yan. Lalandi niya yan talaga. Sir, okay, come into my room. Come. No. Be careful. Uy, ang bayay-bayay tayo ng amo ko. Dili silosa yung amo. Ay, kain ka. Kain ka muna. Mga sinasayang mong pagkain, mamaya mo na yung kainin, hindi mo naman ang buksan. Ang dinner mo na yan. Ayun, oh. Huwag ka na mag-ano. Susabot kaya nahiya, kaya isa tayo lang dito eh. Ako nagluto. Malinis. Oo, kain ka. wala na ko. Kain na. Walang gayo. Huwag ka na mahiya-hiya, pareho lang tayo rito dayo sa Hongkong eh. Oy, nakahiya. Kumain ka. Kumain ako. Kumain ka. Kumain. Magkaroon ka naman. Ano lang, sayaw tayo. Ay, naku, sige na. Mamaya, tapusin ko lang to. Makapiright na naman ako mamaya eh. Sayang na mamaya yung live ko, copyright pa na. Kainin kayo ako lang. Kumain na kami, kain na dyan. Kaya nga nagiinom na eh, kasi tapos na. Andun, may kutsara doon oh. Ayan, may mga kutsara pala, magkamay ka na lang. Kaya mo yan. Oo naman. May ito kayo kain sinasabi. Oy, angang. Manghang lang yan. Siya kaya lang. Sige lang. Ano ba yan? Akala mo may music eh. Wala. Bawal yun. And then. Ano ko? Sumagot yung pako. May arthritis yun. Naalala ko pa na wala pang music nakasayaw na. Itik. Nga. Ilong. Parang ang Kaya ang dami yung baon ngayon. Ay, nako. Huwag ka na magtaka dito. Pagpagod na lang. Marami kayong baon. Sabihin mo na lang sa tsahin mo, kung panoorin niya yung video ko para sa'yo. Oo. Pwede rin. Sayang yung ano mo eh. Asan na siya? Kainin mo siya dito. Yung tsahin ko, Hmm. sa Amerika yun. Yung Sa tawagan ko ngayon, sa Amerika Ang yaman yun. O sabihin mo kamo para mapanood mo yung ano, andyan ako sa Kung video. sana mag-ano sa akin, kukunin sana ako kasi walang anak na babae, maliit pa ako. Hindi ako Oh. pumunta. Sayang. Sayang eh, nagsisisi. Pwede ka ba lang nakuha ng Hindi na tanda? pwede. 21 may higit ka na? Wala. 30 ka na ba? Oo. Hindi na pwede. May asawa ba siyang kano? Hindi kano ang asawa niya, te. Ano?
Yan, may adobo, may Yan, yan, may salmon. Ito, may talong po. Talong. Sige, sige. Okay. Timothy, try ko sa line. Eh, magkalo din ako, meron akong kalo. Anong kalo? Ayun. Yung sombrero na Sombrero. Andun ata. Ako nang nauna dito. So, kainin mo yung pagdating nila ha. Ako pa talaga magpa. Kawan yung bluetooth mo. Bunso? Sige, magpatugtog ka na kapag nagpa-umpisa, patayin ko to. Ay, sugat ah. Iba naman yung tinatakbo mo dyan, ha? Look mo yung bluetooth mo. Uy, Ha? hindi lang makaluto sa'yo. Yung bluetooth mo. Ay, ganda ba? Ah. I-off ko? Don't edit. Okay. Go ahead. Parang hindi na pawisan ata ko. Sige na. Yan, marami. May kalo. Uy, nano. Ano mo nga eh, tinatay. Wala ka talaga. Pagdating ng kasama mo, papagkain mo. Salamat. Hanggang dito na lang muna, guys. Salamat. Kasi hindi wala nang uulit. Hindi ka naman kaulit. Sige, dito na kayo magpapagay. Wala na, para marami tayo. Dito na muna, guys, kasi baka makapiright na naman. Tayo. Sige, sige.